Ang Haro Floodway ay ginawa para masolusyonan ang pagbaha sa Iloilo City. Ginawa ito noong 2006 hanggang 2012. Sa ganitong types ng coastal engineering projects, dahil binabago mo yung flow ng ilog, nagbabago din ang sediment delivery sa coast na pwedeng makaapekto dun sa coastal environment. Dito sa case ng Haro Floodway, ano nga ba ang nangyari sa Danampasigan? Panoorin ang buong video. Hello everyone, ako si Paul Flores at welcome sa Marine and Earth Science Learning Hub. Ngayong araw, dalawang papers ang pag-uusapan natin. Una, ang paper ni na Flores and Seringan noong 2020 na ang title ay Shoreline Change in Response to the Construction of a Flood Canal in Haro, Iloilo City, Philippines. At ang pangalawa naman ay ang follow-up study nito na ang title ay Mangrove Forest Cover Change from 1947 to 2018 at the river mouth section of the Haro Floodway, Iloilo City, Philippines. Kung interesado kayong basahin ang dalawang papers na ito, tingnan lang ang link sa description. Sa mapa na ito, makikita nyo kung saan ang Iloilo City. Makikita nyo rin dito na ang Haro Floodway ay dumadaan siya sa kabuuan ng Iloilo City. Kaya hindi nakakagulat na kapag malakas ang ulan, bumabaha. Para masolusyonan ang pagbaha sa Iloilo City, ginawa ang Haro Floodway. So ang nangyayari, dinadivert nito ang floodwater from the Haro River papunta dito sa area na ito. So imbis na dumaan pa dito ang tubig baha sa Haro River, diretso na siyang dadaan dito at mag-exit na siya sa area na ito. Take note, nagkakaroon lang ng outflow sa Haro Floodway kapag malakas ang ulan or during high discharge events dahil ang design niya, ang floodgate ay 1 meter above the river bed. Para sa dimensions ng Haro Floodway, ito siya, 4.8 kilometers long, bottom width ay 52 meters at ang top width ay 80 meters. Tatlo yung objectives ng study namin. Una, tingnan ang pagbabago ng shoreline positions pagkatapos ginawa ang Haro Floodway. Pangalawa, alamin kung ano yung mga possible na factors na nag-contribute sa mga pagbabagong ito. At pangatlo, tinignan din namin ang pagbabago ng mga shoreline positions bago ginawa ang Haro Floodway. Ito ang flowchart ng methodology namin. So nag-compile kami ng historical maps at satellite images from the Landsat mission. Para sa historical maps, nag-digitize lang kami ng mga shoreline positions. Para naman sa mga satellite images, ginamitan namin ng modified normalized difference water index para ma-extract ang mga shoreline positions. Pagkatapos ng extraction, tinignan namin kung anong mga possible na factors na nag-contribute sa mga pagbabago na ito. Nag-focus kami sa dalawang factors na ito dahil ang headwater ng Haro River, which is kung saan siya nagsisimula dun sa taas ng bundok, ay hindi siya active volcano. At pangalawa, ang epekto ng tectonics or ng mga faults and earthquakes ay mahirap ma-evaluate dahil maikli lang ang time period ng study namin. So sa table dito sa kanan, makikita nyo from 1947 hanggang 2018 lang ang tiningnan namin. So from 1947 hanggang 1988, mga historical maps ito. And then from 1988 to 2018, puro Landsat images na ang ginamit namin. Hinati namin into 3 phases ang pag-analyze ng shoreline change. Una, sa pre-construction phase from 1947 hanggang dito sa 2004. Construction phase ay dito. Ang pangatlong phase, ito, post-construction phase. So ito ngayon ang mga historical maps noong 1947, 1955 at 1988. Sa figure na ito, makikita nyo na nagkaroon ng bagong delta lobe, which is itong area na ito. So meaning nagkaroon ng bagong lupa dun sa river mouth section ng Haro River. Ito ay dahil may ginawa ng mga fish ponds doon sa dating position ng Haro River. So pansinin nyo ang 1947 na map and 1955. So wala na dito yung Haro River mouth dahil naging fish ponds na siya. So dahil dito napilitan yung Haro River na magbago ng position nung
bago siya ng position, nagkaroon ng sedimentation at dahil dito, nagkaroon ng bagong lupa. Nag-estimate kami ng sedimentation rate which is around 2.7 times 10 to the 4th cubic meters per year. Simpleng estimate lang ito dahil ang ginawa lang namin ay minultiply yung area ng lupa na nadagdag, multiply siya sa estimated ng water depth, tapos divided by yung number of years. Ito na ngayon ang mga shoreline positions from 1947 hanggang 2006. Mag-focus muna kayo dito sa positions from 1988 hanggang 1998. So blue at orange line. Mapapansin nyo na may notable na retreat ng shoreline position. So umatras yung shoreline, meaning nawalan ng lupa. Take note na ang 1988 na shoreline ay nakabase siya sa historical map at ang 1998 ay from Landsat image. So may inherent na uncertainties dahil magkaibang klase ng data ang pinanggalingan. Pero dito sigurado kami na na-erode yung shoreline dahil nawalan ng mangrove cover. Sa 1988 na map, makikita nyo doon na may mangrove pa dito sa area na to. Pero noong 1998, nawala na siya. Tiningnan namin kung ano yung possible na nag-contribute dito. Sa tingin namin, isang factor dito ay ang mga number ng typhoons na dumaan sa study site. Makikita nyo dito, between 1985 to 1995, merong relative increase ng number of typhoons na dumadaan malapit sa study site. So, ang mga bagyo ay may dalang mga malakas na alon at dahil malakas ang alon, na-erode yung shoreline. Isama mo pa dun yung loss ng mangrove cover, kaya siguro na-erode yung shoreline between 1988 to 1998. And then from 1998 hanggang 2006, so ang orange, violet, and green na lines, halos wala nang pinagbago yung mga positions nila. At sa tingin namin, isang factor din dito ay kung titingnan mo ulit ang plot na to, ang number ng mga typhoons na dumadaan malapit sa site ay halos steady na lang. Ito ang mga shoreline positions from 2006 hanggang 2010 during the construction phase ng Harrow Floodway. Ang notable lang na mapapansin nyo dito ay nag-advance ang shoreline position sa area na to at sa area na ito. Sa ibang mga lugar, halos walang pinagbago. Ang notable lang na nangyari nung time period na to ay ang pagdaan ni Super Typhoon Frank. Ang international name niya ay Typhoon Fengshed noong 2008. Kanina, nabanggit ko na kapag may bagyo, nagkakaroon ng malakas na alon at dahil malakas yung alon, na-erode yung shoreline. Dito naman sa case ni Frank, Super Typhoon na siya, so bakit nag-advance yung shoreline position? Sa tingin namin, ganito ang posible na nangyari. Kapag umuulan, na-erode yung sediments dun sa taas ng bundok. Dadaling siya ng mga ilog at magde-deposit siya dun sa coast. So, posible na yung amount ng sediment deposition na yun na nagaling sa mga eroded sediments dun sa taas ng bundok, mas madami siya compared dun sa amount ng sediments na kayang ma-erode ng storm waves. Ito ngayon ang shoreline positions from 2010 hanggang 2018 at makikita ninyo dito ang mabilis na pag-advance ng shoreline. So 2018 ito na siya, yung violet line. At base sa mga shoreline positions na ito, nag-estimate kami ulit ng sedimentation rate at ang nakalculate namin ay around 4.1 times 10 to the 5th cubic meters per year. 10 times ito na mas mabilis compared dun sa 1947 to 1988 na accretion event dahil gumawa ng fish ponds dun sa dating posisyon ng Arrow River. So paano namin na-estimate yung sedimentation rate since walang monitoring data dito sa Harrow Floodway? Ginamitan namin ng parehong concept dun sa binanggit ko kanina na area ng nadadyag na lupa multiply dun sa estimated na water depth tapos divide mo lang sa number of years. So very simple na estimate. Ano ang mga factors na nag-contribute dito sa mabilis na pag-advance ng shoreline position? Una, favorable ang sediment deposition sa area na to dahil flat yung seafloor. Pangalawa,
efficient yung sediment delivery sa coast dahil nga pinaikli mo yung path ng tubig baha. Pangatlo, may increase ng number of high rainfall events. At pang-apat, mas mababa yung wave penetration sa area na to compared dito sa promontory na ito. So in summary, mataas yung rate ng sedimentation sa mouth ng Harrow Floodway, most likely because mas efficient na yung sediment delivery dun sa coast at favorable din ang sediment deposition sa area na yun. At pangalawa, wala kaming na-observe na erosion dun sa Harrow River mouth dahil nagkakaroon lang ng outflow sa Harrow Floodway kapag may high discharge events or high rainfall events.